Hello po, magandang hapon sa inyong lahat. Kung sino po yung gustong umakyat, akyat lang po. Basta yung gagawin ngayon, kundi magparami ng watch. Iyo. Iyo. Kinausap ni Bobby yun kanina. Nandito man kanina yun si Sir Bob. Oh, nandito nga, kinausap niya kanina. Isa. Ano mo nga, testing mo, makita mo ako dyan. Yun sa akin, YouTube channel ko. Ano pa to? Nandito pa naka... Saan sa YouTube? Hello po, magandang hapon. Yan, big shout out siya kung sino ka man. Kung sino po yung gustong umakyat po. Andyan po yung link ko sa baba. Walang magawa ngayon kaya ganito muna. Live. Shout out po kayo yung isang viewers ko ngayon. Nandyan. Shout out sa mga double cast. Shout out sa mga barkads. Lalong-lalo na sa aking kasamahan dito ngayon sa trabaho na si Captain Paski. Yan siya. Hello. Bang kumakain, samahan siya dito. Bali si Makit. Hello.
Hello host. Magandang hapon sa iyo. Bilis eh. Magandang hapon po, ma'am or sir. Tamsak Dan na host. Maraming salamat po sa iyo, kaibigan. Yung Tamsak Dan host. Yan. Niregaluhan ako ni Mayor Bing. No. California. Niregaluhan niya ako eh. Ganda. Pinunta niya nga ako dyan sa kwarto kanina. Balisi po, kabsat. Ay, siguro taga, kuan ka ma'am, taga Isabela. Balisi, uno taga Tugigaraw. Pinunta niya ako sa, napanjay kwarto kataya, rining nak. Yadetig ko kanya mo. Naday kalugong tid na. Muna siguro mahilig ka tingnan lugo eh. Gusto, alam niya siguro, mahilig ako. Di, binigyan niya ako sombrero. Pati si Bob binigyan. Taga ano ka, kabsat, balisi. Yeah. Tambay mo po, host. Tambay muna po, host. Salamat sa pagtambay sa aking Elis, no? Taga ano ka, sir, ma'am, balisi? Mayat takalugong mo, host. Uwan nga rod, regalo na lang kanya kay titid dala ni madam. Kay titid na lang, dakil nga tulungan. Namuna siguro nga, La Union. Muna siguro nga mahilig tayo ti kalugong, so mahilig kanak. Lakas ko sa'yo, mama. Anak kanya natay. Ay, ikaw pa. La Union. Parte La Union na, sir. Market. Ano, lalaki, babae po. I-search ko damdama at tinagan mo. Anak na. Kabsat. Ano, boss? Kain up yun. La Union. Kapalaw mo. Malapit ba siya Kaba. sa Kapa? Babae, ma'am, malapit ka ba sa Caba, La Union? Nasidig ka dyan, di ba? Asidig ka to yung kadwa ki jay, Kaba. Baka sa San Juan, alam mo rin. San Juan daw yun. San Juan, La Union na mo, ma'am? Sando. Sando? Oo. Sando, La Union. Hindi. Ano mo, ma'am. Pure ka nga Ilocano, ma'am, Balisi. Agyaman ak ma'am, ating kapinagtambay kanda ito LS ko itang agdama. Gagayem ken kakabsat, pada ka naglalat, nagmulagat ken nagurat. Naimbag nga aldaw yu amin nita. San Fernando host. Ayun, San Fernando, La Union. Live. Live sa YouTube, ma'am. Puntahan mo rin ako, ma'am. Sa YouTube ko. Naimbag ngal daw yu amin itak kapagaya. Agrayo ta pala. Iti dayto yagun daw ay sagsagot mi kata kayo. Iti programa nga napulwan. Manong biyanong. Kuya, ano yung link? Yung, ay ma'am Solis, yun yung StreamYard. Ko, ma'am, wala akong magawa ngayon kaya bless mo na habang nagtawag.
Shout out sa Ma'am Solis ah. Nandyan ka lagi na nakasuporta. Yeah. Iti daytoy akong daw ay sagsagot mi kada kayo iti programa nga napoluan. Manong Bianong. Pwede. Sige po, ma'am. Sige po. Di ba, from ma'am, kinuha link ko tapos nilagay ko dyan. Ma'am Solis, yung link ko dun sa Chrome kanina sa StreamYard ko. Oh, camera 5 po, ma'am. Pwede po 'yun, ma'am, yung ano yung StreamYard tapos ito na. Kanina yung ano yung ko, yung schedule ko doon is 3:20. Kaya yung link kinuha ko, pwede ba yun dito? Sa ano, camera pie? O sa Chrome lang? May ginawa akong ano ma'am, konting tula sa bagong download ko ngayon sa channel ko. Ginawa ko yun para ano, para sa'yo. Hindi ako makakyat kuya, kasi camera yun. Hindi makakyat. Sige, subukan ko ulit ma'am sa ano, sa camera pa ako mag-live. Pwede pa yun, di ba ma'am? Kahit ano, kahit anong oras na? 3:39 na. 3:20 yung schedule ko kanina. Pag StreamYard. Sige, off ko ito, punta ako doon sa ano ko, sa StreamYard ko. Off ko muna to, ma'am. Sige po, sa StreamYard lang. Okay. Sige ma'am, punta ako doon, Patayin ko muna ito.